narito na ang mga nagpapagang balita. Baguio City nakapagtala ng 109 COVID cases sa loob lamang ng isang araw. Sektor ng turismo sa Cordillera, kumpiyansa sa kabila ng pagsipa ng kaso ng COVID-19. PNP Cordillera, handang magbantay sa mga quarantine facility. No bakuna, no labas, ipinag-utos ng Malacanang. Ilang opisyal ng barangay napapakamot. Trangkaso, hindi raw dapat ipagkibit-balikat. Ang dahilan, alamin. SLU, top 2 performing school sa RadTech licensure examination. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga may init na balita. Nababahala na ang ilang residente ng Baguio City sa mabilis na pagdami ng kaso ng COVID-19. Katunayan, sa loob lamang ng isang araw, pumalo na sa higit 100 ang naitalang kaso. Mula sa 58 bagong kaso ng COVID-19 sa Baguio noong January 4, pumalo sa 100 at siyam ang mga bagong kaso kahapon. Marami pong factors on the increase of cases and we're looking at nga possible the variants will have a function on it. Though wala pa namang na-establish sa Baguio, ganun sa Manila, they're already acting as if the Omicron is there because of the delay in the result from the Philippine Genome Center. Secondly, I think the pinaka-factor with the holiday season is the mobility of people, not just tourists, even locals. When we start getting our 13-month pay, our mga bonuses natin, then lumalabas na rin tayo. Yung mobility po ng tao, we saw even in the data that we got from Google Mobility, really, gumalaw tayo talaga. Ikinababahala ito ng mga residente. Takot naman. Oo. Kasi ngayon lang ako lumabas eh. At beside, hindi ko naman alam yung about sa ano na yun. Tumataas man ang bilang ng mga bagong kaso, marami pa rin ang lumalabas. Kaya naman dito sa Burnham Park, walang tigil ang pagpapaalala at pagpapatupad ng mga safety protocol. Pakiayos na lang po sa mga face mask natin. Para paalalahanan sila. Kasi may mga hindi rin kasi sumusunod. Pero mas maganda yung pinapaalalahanan sila kung maaari. Sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 dito sa Baguio City, payo ng mga eksperto na doblehin ang pag-iingat at manatili na lamang sa mga bahay kung maaari. Huling umabot sa 3-digit number ang mga bagong kaso noong October 30 noong nakaraang taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kumpiyansa ang sektor ng turismo sa Cordillera sa kabila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Magbabalita, Charles Limon. Bumaba man sa 4,000 ang papasok na turista sa lungsod, kumpiyansa si Arvin, nakikita pa rin ang souvenir shop at racket nitong pagkuha ng litrato. Ito naman, sir, kasi kailangan eh. Yun lang ang hanap buhay namin eh, turista. Pero samahan lang ng konting dasal, babalik din yan, luluwag din. Pero sana nga magtuloy-tuloy. Kahit naman isasara, sabi naman nila eh, may papasok pa rin naman. Yun doon naman. Yun okay yun sa amin kasi kahit pa paano may income kami. Isa lang si Arvin sa daan-daang mga negosyante sa Cordillera na umaasa sa turismo. Ayon sa City Tourism, kahit may paglamya, kumpiyansang makakabangon din ang sektor ng turismo. And comparing nga yung regulations, medyo mas lax pa ngayon. No? So kung yun ang comparison, I'm hoping na baka better ito than last year.
but definitely not better than December. No? December really was our peak. So mag-slow down tayo ulit at ganyan naman talaga ang tourism amidst the pandemic. We are flexible and adaptive to our health situation. Kumpiyansa din ang mga turista sa pamamasyal. Kasi dito, feeling namin safe kami dito kasi mahigpit talaga yung protocols unlike sa iba. Kaya dito namin napili. Ayon sa Department of Tourism Cordillera, kahit may pagsipa ng mga kaso sa bansa, may sapat ng kaalaman ang sektor ng turismo sa pagkontrol at pagpapairal ng mga protokol. Well, we can really say that the start of the year is a little shaky, but I think we have learned our lessons from the past already for the past 2 years, no? During the pandemic, alam na natin kung ano dapat ang gagawin natin. So, we just have to adjust again our sails. Continuous pa rin tayo, but with extra precaution because we don't know kung paano mag-evolve itong mga new variants, COVID variants, no? So, cautious, safe travel, and again, kailangan talaga mag-follow talaga tayo ng mga protocols pa rin. Maliban sa Baguio, bukas na din sa turismo ang Banawe, Ifugao. Yun nga lang ay 100 turista lang ang pinapayagang pumasok kada araw. Bukas na din ang Sagada. 500 turista kada araw ang limit. Payo ng Department of Tourism, kailangang sundin ang mga patakaran ng mga LGU bago bumiyahe. Wala pa namang paghigpit na ipinapatupad ngayon ang dalawang bayan. Hanggang sa ngayon ay nasa alert level 2 pa rin ang buong Cordillera. Pero ayon sa Department of Tourism, nakahanda silang tanggapin ang anumang pagbabagong gagawin ng mga LGU na nagbukas na ng kanilang turismo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, balak ngayong atasan ng mga pulis na magbantay sa mga quarantine hotels o isolation facilities para maiwasan ang paglabag sa mga quarantine protocols. Ang detalye sa pagbabalik ni Ren de Guzman. Kumalat kamakailan ang balita tungkol sa balikbayang nagpositibo sa Omicron na lumabag sa hotel quarantine. Sinisisi ang mga hotel personnel dahil hinayaan daw nila itong lumabas. Kasunod dito'y inanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte na ang mga pulis na ang dapat na magbantay sa mga quarantine o isolation facilities at hotel. Ang makapahinto lang sa kanila, yung government personnel put in there in the hotel to work in the matter of placing people under quarantine. Ayon sa ilang residente, ang hindi pagsunod sa mga quarantine protocols ay isa din daw rason sa pagdami ng kaso. Mas lalong lalala ang yung spreading mabilis. Kasi maraming ang mga lumalabas at hindi na quarantine sa. Sa napipintong pagbubukas ng ilan pang mga isolation at quarantine facilities sa lungsod ng Baguio, handa raw ang PNP Cordillera. Actually, lagi naman tayong ready. As a matter of fact, yung mga quarantine facilities natin dito, may nagbabantay din naman talaga ng mga pulis dyan. Kasi dito, very active yung ating medical reserve force. Ito yung mga police officers na may medical related trainings or mga courses. Sila talaga yung ginagamit natin. Sinigurado din niya na walang tigil ang mga pulis ng Cordillera sa pagpapatupad ng mga quarantine protocol para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ipinag-utos naman ng Malacanang ang paghuli sa sino mang lumalabas ng bahay na hindi pa bakunado. Pero ang ilan naguguluhan sa utos. Magbabalita, Charles Limon. Dahil sa banta ng Omicron variant, ipinag-utos ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghuli sa mga hindi bakunadong lumalabas ng bahay. Kasunod nito, ang paghihigpit sa mga hindi bakunadong nagtutungo sa mga pampublikong lugar. Sa Talk to the People ng Pangulo, inutusan niya ang mga opisyal ng barangay na hulihin ang mga pasaway. So, barangay captains,
you are put on notice and the order for you to find out the persons who are not compliant with the laws or the refusal to have the vaccines. You can actually prevent them from leaving the house. And if they refuse, because they are persons in authority, you can just insist and arrest him. Kung may pulis na lang ang utusan ninyo. Pero pag walang pulis, as a person in authority, you can now use reasonable force for him not to continue with this jaywalking sa daan. Kasi you pose a danger to the society. Pero may paglilinaw dito ang Malacanang. Oras na lumabas na ng ordinance ang isang LGU, then i-ma-enforce na po yan ng ating law enforcement agencies and persons in authority, including the barangay kapitan. Pero napapakamot ang ilang kapitan sa pagpapatupad nito. Isa na dito, si Punong Barangay Arnold Alimbuyaw. Ayon ako doon sa pahayag ni Pangulo. Pero ang problema, kung paano natin implement. Yung isang abogado nga, sabi niya, dapat may ordinansa para at least meron tayong basihan para sa paghuli ng mga violator. Ayon kay Kap Alimbuyaw, mabuti na lang daw bakunado na ang halos lahat ng mga residente sa kanyang nasasakupan. Maliban lang sa ilang ayaw magpabakuna dahil sa kondisyon. As of now, kasi yung tinatawag natin na ayaw talagang magpabakuna, yung mga bedridden. Meron na tayong in-implement na house to house, hindi pa rin obra kasi sabi nga nila matanda na, hindi na sila lumalabas. Siyempre, kung lalabas sila magpa-check up, yun ang risk na naman. Yung sabi nga natin na merong waiver na kung sakali may nangyari sa kanila, hindi na po pananagutan ng gobyerno. Ayon kay Secretary Vince Dizon, may plano pang palawakin ang paghihigpit sa mga hindi pa bakunado sa buong bansa. Pag-uusapan pa ito ng IATF kung papaano ito ipatutupad. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, trangkaso hindi raw dapat ipagkibit-balikat kung bakit alamin. Mga minamahal kong kababayan, ako po si Ramon Monmon Gico III. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Magsilbi sanang paalala ang kapanganakan ni Jesus na tayo ay may tagapagligtas. Habang ako at ang buong Team Agila ay patuloy na umaalalay sa abot ng aming makakaya para harapin ang hamon ng pandemya. Magtiwala tayo sa Panginoon. Kapag Siya ang ating kakampi, lahat ng pagsubok ay ating malalampasan. Agiinayat tayo amin, manarwan tan mantulungan tayon, amin kabalayan. Muli, ako si Ramon Monmon Gico III, bumabati sa inyo ng maligaya, ligtas, COVID-free at manigong bagong taon. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life.
saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Dahil sa muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 at sa iniwang pinsala ng bagyong Odette, muling inanunsyo ng Korte Suprema ang ilang pagbabago sa nalalapit na bar examination. Nagbabalita, Jade Abilador. 2 taon nang naantala ang bar examination. Una itong naunsyami noong 2020 dahil sa COVID-19. September 2021, muling inanunsyo ng Supreme Court na maililipat ang 2020 to 2021 bar examination sa January 16, 23, 30 at February 6, 2022. Sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 dahil sa Omicron variant at sa pananalasa ng Typhoon Odette, inanunsyo ng Supreme Court na magiging 2 araw na lamang ang bar exam. Gaganapin ito sa January 23 at 25, 2022. Naging abrupt siya, naging abrupt yung changes kasi nag-iba yung date, parang ganon. And actually that's one thing for bar examinees, I think, na pine-prepare nila yung mind nila based on the date of the exams. However, if we look at the other side of it, parang we understand the wisdom of the Supreme Court in postponing the bar exams, both during the September postponement and this January's postponement because of different factors. Maliban sa pagbabago sa mga petsa, nagbago rin ang saklaw ng bar exams. Ang dating 8 subjects ay magiging 4 sets of exams na. From the usual 4 Sundays of the bar, naging 2 days siya, and some subjects were compressed. Like for example, political law, labor law, taxation law were all compressed into one examinations. Aminadong mahihirapan sa ilang pagbabago pero mas mabuti na rin daw ito para sa kaligtasan ng lahat laban sa COVID-19 at ang kapakanan ng mga bumabangon pa lamang mula sa iniwang pinsala ng Typhoon Odette. I mean, we are disrupted but not surprised. Parang ganyan. We were not surprised kasi we really had to take into consideration, I mean, the Supreme Court really had to take into consideration what happened in Cebu and the surge of the Omicron variant. Ganyan. So, I think na for safety na rin of the examinees and in consideration of those who were affected by the typhoon, I think we were open naman for that kind of postponement or that kind of adjustment. Jade Abilador para sa Luzon Headlines. Dahil naman sa banta ng Omicron variant, nagbabala ang mga eksperto na huwag ipagkibit-balikat ang trangkaso. May kwento si Ren de Guzman. Napapadalas ang sipon, ubo at trangkaso sa Baguio lalo na't mas lumamig. May pagkakapareho ang mga ito sa mga sintomas ng bagong variant ng COVID-19 na Omicron. Ang unique po sa Omicron is that they tend to stay at the upper respiratory tract rather than the lower. So kung upper respiratory tract, ito yung mga ubo-sipon lang. Payo ng mga eksperto, huwag itong baliwalain. Sintomas na yan, huwag baliwalain. I think advice ko is to see your doctor, and pinakamaganda dyan is to isolate yourself.
kung hindi ka pupunta sa doktor mo at meron kang nararamdaman na ganyan at ayaw mong magpa-doktor, the best thing to do is to isolate yourself. Ito raw kasi madalas ang dahilan ng mabilisang pagkalat ng COVID-19. Now, kung binabaliwala niyo yan at meron kayong virus sa katawan nyo, then you keep on going out, no? Hindi ka nag-isolate, then in due time, tataas ang cases natin. And you know, when once na tumaas ang cases natin, mahihirapan natin. Not only yourselves, but the whole community or the whole citizen will be 248 na ang aktibong kaso ng lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, patuloy ang unti-unting paghina ng puwersa ng mga NPA sa bansa ayon na rin sa National Intelligence Coordinating Agency. Magbabalita, Charles Limon. Ipinagdiwang noong nakarang Disyembre ng CPP-NPA ang ika-53 anibersaryo ng pagkakatatag nito. Ayon sa NICA o National Intelligence Coordinating Agency, wala raw silang dapat ipagdiwang dahil bilang na ang araw ng organisasyon. To some point, itong CTG talaga, they make some statements, kumbaga parang strong statements that they are existing in the area. It has been a practice even in some regions. Yung strong statement nila, they will engage in the terrorist acts. Just to emphasize na andito sila, they are still around and they have enough forces, armed group to engage in violent activities. Dagdag pa ng NICA, isa sa mga nakatulong sa paghina ng grupo ang pagpapalakas ng gobyerno sa NTF-ELCAC. Very effective, very useful, and very beneficial sa ating mga mamamayan ng NTF-ELCAC. And it's placing the CTG to a disadvantage. That's why they are pursuing it. Ganon ang taktika nila eh. When they have that situation na nalalagay sila sa alanganin and then they are being deprived to pursue or propagate their communist agenda, of course, kikilo sila in whatever means. Ayon naman kay Ruben Guevara, isa sa mga problema din sa pagkikibaka ng mga rebelte ang iba't ibang ideolohiya. Nakita ko na hindi ito ang kalutasan. Meron nga tayong ideolohiya yung ideolohiyang Pilipino. Likas na ideolohiya na naniniwala tayo sa Diyos at tayo ay makatao, may pagpapahalaga tayo sa buhay, may pangunahin natin, nakabase tayo sa pamilya. No? Ito'y wasak lahat sa komunista eh. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang kampanya ng gobyerno laban sa mga terorista sa pagpapalakas ng NTF-ELCAC kahit na-question ito ng Senado sa mga accomplishments nito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. SLU, top 2 performing school sa RADTEC Licensure Examination. Ang kwento, abangan! December 20, ako po ay magbabakasyon sa Batangas at sasamahan ko po ang aking asawa para magsama po kami sa Christmas at New Year. Sana po lahat kayo ganyan din. Samahan niyo po ang inyong mga minamahal sa buhay, ang inyong mga asawa, ang inyong mga pamilya, mga anak, at magsaya po kayo. I wish everybody a very Merry Christmas, a Happy New Year. Ang wish ko po sa bagong taon na ito ay magdala ng prosperidad, pagtuldok ng COVID, pandemya, para mabalik po tayo sa normal
namimiss ko na rin po ang kalayaan na dating taken natin for granted, na napakahalaga pala sa atin lahat. Na sana bumalik yan, i-grant po ng Panginoon na bumalik po yan pagka-normal sa ating lahat. Merry Christmas po sa inyo and have a very happy New Year. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang ow sa pow! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Magandang balita po, top 2 performing school ang SLU sa katatapos na RadTech Licensure Examination. Magbabalita, Jade Abelador. Pumapangalawa ang St. Louis University o SLU sa listahan ng mga top performing schools para sa Radiologic Technologist o RadTech Licensure Examination sa buong bansa. Ginanap ang RadTech Examination noong December 2021 at inilabas ang resulta noong January 4, 2022. 20 examinee ang pumasa mula sa 24 examinee mula SLU. Dahil dito, nakakuha ito ng 83.33% passing rate. Pumapangalawa ang SLU sa De La Salle Medical and Health Sciences Institution na may 84.21% passing rate. Bukod sa pagiging bahagi ng top performing schools sa nasabing examination, ang Louisian na si Kyron Lumasi, top 10 dahil sa kanyang overall rating na 88.60%. Isa rin sa mga RadTech examination passers mula SLU ay si Shanea. As a RadTech student, marami talaga kaming pinagdaanan na mga challenges, lalo na kasi SLU kami, meron tayong mini-maintain na standard ng grades.
So, kailangan ma-keep talaga, ma-maintain talaga siya. Sa nakalipas na mga taon, consistent ang SLU bilang top-performing school pagdating sa mga licensure examination. Ikinatuwa naman ni Shanea na naipagpatuloy ng kanilang batch ang tradisyong ito. I'm very proud that SLU is still on the top-performing schools. Na-maintain namin siya kasi for the past years, kasama talaga ang SLU sa top-performing school. And thankful din kami kasi nakakuha kami ng top 10 sa SLU. Jada Belador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.